Hi mga Beshiwa! So today we're going to make an eyeshadow look again and again. This called maybe a pink. No, I don't know. So please eh, please keep on watching. So proceed na tayo sa eyeshadow tutorial. Ang ginamit kong eyeshadow base itong Essence I Love Stage eyeshadow palette. For the transition shade, we're going to use the Parm Brown. Ang gamit kong eyeshadow palette is itong J-Cat eyeshadow palette in Melrose. So, lagay lang natin siya sa crease natin. Ang gamit kong brush, itong small tapered blending brush from Gesso. Nalagay ko na siya, and then, to deepen up the crease, we're going to use this one. Parang siyang mauve na color. So, ang gagamitin natin brush, ito, Gesso pencil brush. Wow! Lagyan lang natin siya sa ito, para mag-deepen up yung crease natin. To blend it out, ang gagamitin ulit natin yung ginamit nating brush dun sa transition shade. So, hindi na natin siya i-dip dun sa pinaka, ano natin, ano nga yun? Nawawala ako. Yung pinaka, ano natin, transition shade. So, i-blend it out lang natin para mag-combine yung pinaka, dark na transition shade dun sa pinaka transition shade natin. You know what I mean, diba? Kasi para mawala yung harsh line. Para sa eyelids natin, syempre matte. Matte yung gagamitin natin. Ito parang dark na plum. So, ito yung swatch niya. Sa video, parang siyang light, pero dark siya actually. So, ang gagamitin natin brush, itong eyeshader brush from Gesso. Pack lang natin siya. Tapos, gagamitin ulit natin tong parang mauve. Kasi, to blend it out ulit sa hard edges. Para sa inner corner natin, ang gagamitin natin itong parang gold ba to? Yeah. Tapos, ang brush na gagamitin natin, itong Gesso small tapered brush. Para sa lower lash line natin, ang gagamitin natin ulit yung itong, yung transition shade. Lagay lang natin siya sa lower lash line.
Then, para sa to deepen up the lower lash line, gagamitin natin ito. To smoothen up the hard edges dito, yan. So, ang gagamitin natin, yung concealer na Maybelline Fit Me Concealer. Tapos, ang gagamitin natin itong Jesuit Concealer Brush. So, to curl our lashes, right is the Fashion 21 eyelash curler. And then, yung mascara natin, ito, Fashion 21 Double Up Mascara. To highlight our brow bone, we're going to use the itong EB Advance na highlighter in Strobe. To contour our face, we're going to use the Jessie Collection bronzer. At para sa blush, we're going to use the EV Advance in Fig. Ang gagamitin natin brush, itong Beauty Cosmetics na stippling brush. At para sa highlighter, ang gagamitin natin itong EB Advance Glow Out Highlighter in Stroke. At para sa lipstick, ang gagamitin natin itong Vice Cosmetics Phenomenal Liquid Lipstick in Unicorn. Hi guys! So, tapos na ang ating look. Ayan siya. So, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, and share sa inyong mga barkada. I will see you on my next video. Bye!